Hi mga kaibigan! So ngayon magmumukbang na naman tayo. Kakaluto ko lang nito kanina. So yung recipe nito ay nandito din sa channel natin sa Kaibigan sa Kusina. Ito ang ating daing na Vangus. With emphasis dun sa letter V. Vangus kasi vegan. Ayan siya. Ayan. Sana mag-focus. Ayan. Masarap nga to kung ano parang vangselog. So next time gagawa tayong vangselog yung may itlog at sinangag. Pero yung rice ay nilagyan ko ng tawag doon, garlic na pinirito. Tapos may toppings din yung ating bangus. And isasawsaw ko siya sa suka na may bawang, paminta, tsaka asin. Gutom na ako. Naghahang na. Inom muna. So, yan. Let's taste. Hindi naman siya ganun kahirap gawin. Aamuyin ko pala muna. Yung amoy niya para talagang daing na bangus. Bangus. As in, ganito yung amoy. Lalo na nung piniprito ko nga, naamoy ko siya. Pero ngayong nandito na siya sa plato, amoy pa rin. Medyo umuga yung aking lamesa. So, kukuha ko ng part nung may kasamang tiyan. Yung kulay black na yon ay yun yung pinaka-tiyan ng bangus. Ayan. Tapos sa likod niya, syempre, meron din siyang balat kunyari. So, ito yung tiyan. So, tikman ko muna siya nang hindi sinasawsaw sa suka. Ang crunchy. Ang lasa talagang daing na bangus. Masarap siya. Yung balat natin, hindi ko alam kung makikita niyo May ginawa kasi akong fat. Para meron siyang fats kunyari. Pakita ko lang. Para mamasa-masa siya kunyari. Sana mag-focus. Ayan o. Mamasa-masa yan kasi may pinahid tayo dyan na parang fats. Yun na rin yung pinaka way para dumikit siya. Hop. Lasa yung marinade natin. Ngayon, try ko siyang isawsaw sa suka. Hop. Sarap nito sa sinangag. Pero yung rice ko naman is garlic rice, so okay na rin yan. Tapos kain tayo ng kamatis tsaka cucumber. Pampalis umay. Tutuwa talaga ako sa itsura ng ating daing na bangus. Pwede ko pa itong i-shape na mas mukhang bangus, pero okay na yan. Ang sarap niya. Tapos makapit yung ano niya, nori. Yun yung pinaka-tiyan nga natin. Pakita ko sa inyo. Sarap. Tiyan at balat. Nori. Actually, masarap siya kahit walang sausawan. Na-absorb niya lahat ng marinade na ginawa natin. Para talaga akong kumakain ng isda.
Of course, yung texture ng tokwa, wala naman siyang hibla-hibla. Pero yung lasa, daing na bangus. Mga aso ko nakabantay. Pwede kayo nito kasi hindi naman to totoong isda. Mamaya ako nakibigyan. Isa to sa mga ginawa ko na nakaka-proud. Bukod doon sa inihaw na isaw na manok. Ito, isa to sa pinaka-close din talaga sa daing na bangus. I mean, nung viniganize natin, close siya doon sa non-vegan na counterpart niya. Sarap niyang kagatin ng ganito. Tapos may balat sa likod. Ang sarap talaga ng marinade na ginawa ko. Lasa siya. Ang palis ng umay. And healthy pa. Next time pag gumawa ako nito, magsasangag ako. O kung gagawa kayo, magsangag din kayo. As in, promise, bagay ito sa sinangag. Nakikita niyo na itsura ng mga aso ko. Naku, matatawa kayo. Videohan ko nga tapos sisingit ko dito. Ay nako, kumakain, nagmumukbang. Ayan ang mga doggies. Gusto niya, bigyan ko kayo mamaya. Yan si Chloe and si Paris. Mami ni Chloe si Paris. Oh my God, sobra. So sa mga vegan dyan na namimiss ang daing na bangus, ito na po. Yung itlog na vegan, hindi ko pa na-perfect yung fried. Pero yung nilaga na itlog, may recipe na ako, abangan nyo. That's nice. Tatlo yung niluto kong ganito. Yung isa bibigay ko kay Daisy, yung kasama ko dyan. Si Mahal wala nasa Nueva Vizcaya pa. Bukas pa or sa Monday ang uwi. So yung dalawang natira, isa sa akin, isa kay Daisy, pang mamaya namin dinner. Baka magsinangag ako. Sarap. Anyway, titira ko na to dun sa mga babies. That's it for this mukbang video. Thanks again for watching. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, sana po mag-subscribe kayo. And please share this video para mas marami ang makaalam na masarap maging vegan. Thanks again for watching. See you guys in the next video. Bye-bye!